Uy! Ano pinagkukuha ni mo sulod? Sunod lang. Thank you. Huwag niyo. Ano surprise ko? Morning mga moms! Hi! So today is a whole day activity here in Hinaguan. So buong araw pong mag-practice ang sangkabaklaan dito sa farm. So ng kanilang routine, exhibition, si Tirada Badi and si Choyans. As you can see, diba? That's our group member. Habang andito naman po si Rhea, Ano naman? Ano ba? Luto tayo dito. Ang dumi dito. Gabi, hindi na lang kayo nag-ano dito. Sino? Galing kami show kagabi. Galing kami na show kagabi. So, in-expect mo kailangan, bago kami matulog. Dito. Parang kaging na ang mga plato. Oo nga, sino ba yan? Pangalanan mo nga sila. Dali. Pangalanan mo sila. Ayaw mo, no? Ayan. And, ang grupo nila Bimbo rin. So, they are also preparing for their presentation. Sila Mama Sita hindi pa nakakapagpunta rito for the blockings. No? Yung mga babae. Kakountings na rin sila, mga moms. So, meron pa rin mga bisita na dumarating dito sa Hinaguan. And, sabi nga ni Diva, wala man. Alam ko meron na. So, isa sa mga iniisip ko ngayon is yung aking entrance, grand end. Andito na pala sila, mga sangkabaklaan. Nagpa-practice na din sila ng kanilang presentation. Ay, wala ho akong pakialam. Nagbibideo lang ako. So, dito... Ano may nagsisunbaiting? Para bago. Dapat... Ay, may mga bisita kasing darating, no? Nagpalit po ng tubig ngayon. And ang grupo ng mga talias is now preparing also. Ano na rin sila? Nagba-blockings for their performance. Yan. Ang laki naman niya. Laki naman ng santo nyo. Mandadaot lang tayo sa ano nila, sa rehearsal nila. Ito may pinakamayaman na grupo for sure kasi sila po may pinakamaraming backup. Mababa po rito ang mga mababa rito ang 3,000 pesos isang araw. Hala. Ganyan pala ha. So, ganyan pala yon. Okay. Si Santa Claus yun nasa gitna. Ako Santa Claus ako sa kanya Jollibee Medyo nakakakaba, nakaka-nervous na po mga moms ang kaganapan kasi lahat, battle of the backup dancers na to, no? Yung backup dancers namin nandun na, and isa pa sa mga problema namin, major problem namin, si Jean Bulag ay hindi nakaka-attend ng mga rehearsals namin gawa ng yun nga, syempre busy po siya sa kanyang salon, sa kanyang business. We understand naman po the situation. It's just, syempre, part siya ng production. Wala pa siya ni isang rehearsal para sa finale and even do sa kanyang solo performance. Kaya iniisip namin kung ano yung pwedeng gawin. Possible na pwedeng gawin sa kanya. Ito naman ang grupo nila, Diva, ayan, nila J Ford, nandito na. Buti pa sila nandito na yung kanila. Nakakaingit, halos kompleto na sila. Siyempre, ang grupo ng mga Hinaguan boys is already here. Muse mo? Andyan yung tuwalya ko. Sa'yo to. Oo. Ako ani. Yan, ano aling? Hindi Ako ani. I-house na. Ako ani. Maniwala ka, ako ani. May pangalan. Ako ani. I-house na. Ako ani. Iyahaw na daw. Ayun. Ngayon niya.
Andito, asin yung mga pang-raffle mo? Tigpa 5 kilos. 5 kilos ba? Nandun pa sa parking. Hakutin mo daw. Ah. Ayun. Ganyan sila. Sige, magbabayad na ako doon na. Hindi mo naman kailangan magparinig eh. Kailangan mo ito. Pero uutang muna ako ulit. Hoy, ako yung nagbantay dito. May utang. Wala. Saba. Bantay. Okay, di wala. Hindi ko rin ibibigay yung bonus mo. Walang problema. Wala. Oh. Bantay lang ha. Iba natin ka sa Walk Store. Ayan po siya mga moms. Pakatitigan nyo kung gaano po siya ka-unloyal. Na. Hoy, sideline pa! No! Wala daw may duty. Wala din siya. Mm-mm. Dito ka na lang kasi merong isang gustong pumasok dun sa akin. Hoy! Sumbagan kita. Pero hindi na natin, Magbuhay pa ako ng baboy. pero hindi pa natin hindi naman binibenta raw ni Lingling eh. Oo, ayaw na sa'yo kasi. Bakit yung anak niya? Mm-mm. Ako Wala siguro, oy. alam ko dito eh. Wala, beta ka balo pila anak. Ano na? Hindi natin alam kung ilan yung buwan. Ling! Ang baboy mo ba? Ang biik. Nanganak na ba? Ang baboy nyo? Bakit parang nanganak na? Wala po maligani. Wala pa ha. Dito ka na sa New Year or January. Manganak? Ang 150 nga eh. Tunga na sa tunga. Uy! Sunod lang. Thank you. Huwag niyo. Ano surprise ko? Oh, Surprise. galing kay? Oh, Chona. Thank you. Babaraw. Hindi ka ba happy kagabi? Ay, kanina? Ikaw, umarte ka talaga kagabi, nanggigigil ako sa UT. Wag ganun. Ay, sa bagay, may karapatan kang makonsensya. Siyempre, di ba, huh? May karapatan kang... Amar, inyo Amar, wala. Hindi, wala. Ay, hindi, ikaw, wala ka ba ibibigay? Naiwan niya yung charger. Suka-suka siya, nasa kalagitnaan na kami ng biyahe. Bakit kasi nakita ni Mito na binigay ko sa iyo yung... Oo. Oo. Hindi, mamaya. Paalala na tayong charger ha, Ma'am Chona! So, hindi ka na konsensya kagabi? Siyempre. So, ito na mga moms, ako magre-ready na rin tayo para sa birthday celebration ni Scarlett. Kasi today talaga is yung kanyang birthday. So, mamamalengke na yung kanyang mga chefs. Wala, magalit kasi pamaligkiday. Nag-alis na sila! Scarlett ay si Bating Si Bating o si Argel. Saan galing pera? Hindi, yung kay Brenda, katong parang na yung lunch natin ba? Asa yung napunuhan niya? Guy. Hindi, yung para sa'yo, di ba sa dinner? Surprise ko? Ha? Naman, lunch man. Ayan na, wala na, alam nyo na tuloy. Ang lechon, unya pang gabi. Oo, dinner to. Siyempre, hindi ka mawawala, kilala kita, sus, ikaw pa ba? Papractice naman tayo mamaya. So, nandito na. Kilala kita, nako. Kaya mga moms, kapag kasama talaga namin si Rhea, hindi kami magugutom along the way sa biyahe. Kasi meron kaming snacks. Siya ang taga-balot namin talaga. Siya ang BH Queen. Kasi nga guys, naawa ko sa kanila. Kasi lagi sila Paano? Nagugutom. cravings. Pero ang ganda. Pero Aminin mo, pare-pareho kami talaga. ang ganda ng feedback doon sa video na ginawa ko sa'yo. Kaya sa'yo mga moms, abangan na lang natin kasi yung mga Bex ngayon, sabog-sabog na. Actually, yung team namin talaga ngayon ang pinakanganga. Wala si Jai, wala pa si Elan, wala pa si Britney, wala si Bating, at saka si Argel. Doon sila na-assign sa kitchen. In addition to that, wala rin yung aming mga backup dancers. So, nakakaloka talaga. Hindi namin alam kung ano pa yung present namin at ano yung ipapakita namin. Kaya isang malaking good luck to us. So, if you like this video, ganito na lang. Mag-like na lang kayo, i-follow nyo, mag-comment na kayo sa baba para sa mas marami pa mga video na action na nangyayari dito sa Inaguan Farm. Kunin nyo na. Yung katong gamay. Oh. Andito na sila, dalawa. Nak, pag nagutom mo ha, magsabi lang ba? Magsaba lang ha? Surprise, so in advance pa. Hala!